Sabong. Ayan. Bilang, dali. Balinghoy challenge. Balinghoy challenge. Balinghoy. Oh. Sige. Count. Oh. 5, 4, One. Sige, kayo bilang. 1, 2, 3, go. Ang daya! Sakit nga lang daw. Ang daya! Sabay-sabay. Ito. Sige lang. Oh, sige. Tayo mo na yan, tayo. Oh, final na. Kakadaya ang dua. Yung mali. Sige na. 1, 2, 3, go! Talo, talo. Si Jensel nahuli move. Si Ate Rhea kaya na, maugat pinggan. Maluto na lang to. Ayan. Yan po ang mga Balinghoy ganito challenge ang to. Oh my God! Ala. Andiyan na si Mom. Mami, come on, catch, ma'am. Ay, may katal maghuhugas. Ang talo po maghuhugas. Tsaka magluluto ng ulam. Talo ka na late talaga. Luto lang po. Ang tatlo, seryoso. Si Jinsel ayaw maghugas, oh. Ayaw magluto. Sige, maluto na lang po. Ikaw talaga. Ay, dali na pa daw. Kanina ka na. Butong kaya ang pagkaw. Ako na lang palagi nagluluto. Ako na rin maluto. Ang kapal ni Mars. Ang kapal ni Mars. Ako na biya mahugas, ha? Ako talaga ako. Ikaw talaga, Lay. Pasmado ka na tamay jowa na. Ikaw talaga, te. Tayo. Talo ka talaga. Grabe yung seryoso ni Jinsel, oh. Kuya, dali mo. Puri galaan mo kami. Ako magala. Si Zero, seryoso. Mga ngawit din yan. Mga ngawit din yan. Kaya mabigat yung Alam mo, bangkot na ako. Muli po kayo ang kuko mo. Nag-iikot na ba ako? Alas lang. Nakadayaw na akong duwa. Dahil nahuli. Si Zero, ka-relax siya. Magaling. Asa na daw? Mahugas na. Ako na maluto. Ay, nagpili siya ng madali. Manalo kayo. Grabe. Bakit tatlong beses na naglagyan? Ako lang naging Marvin. Nag-iikot na. Mahugas yan, Marvin. Mahugas. Kuya, umalis ka dito. Nagpisado. Idali na. Bitaw ka. Pawi na yan. Hello, Infinity. Pinito. Hala, Selfie yan. malim. Parawi na yan. Ay, pati ang tabak ko. Hala. Eh, si Jim. Uy, ala, gumagabi na. Ang daya ang hira. Grabe ka mo. Hindi ko mo napapagal. Hoy. Talo, wow, dalawa na lang. Kaiba man pati ang ikot. Wow. At dahil dyan kayo magluluto at maghugas. Ala. Sana na. Kasi, ka-relax so sanay na sanay. Si Jin sila. Enjoy kasi sa Sige, guys. Uy, tama na, gagabi na. Abo ko na. Ako na lang mga. Pagkulo ngayon eh. Mami, gutegot. Gagabi na kaya. Sige, iwanan natin sila. Bye-bye! Sige, paglaban nyo. Ang magana. May ice cream. Sige, may ice cream. Sarong melon. Oh, shout out kayo sa natin, viewers na Sarong melon. May viewers na ba tayo? Marami tayong viewers, 2,000. Kaya ako na ang mapamelon, ako man ang talo. Dali. Hi guys, thank you for watching Infinity Mauragon. Sili po, sili. Sihoy mini. Balinghoy Balinghoy challenge to. Mananalo sa dalawang to? Tunghayan po natin ngayong gabi. Interviewin nyo para maano. Sige, may interview. Kumusta ka naman, Jaira? Okay naman po ako. At ikaw, Madam Bebe? After ilang years ka naglaro niyan? I'm so good, ha? Ngayon lang ako naglaro nito actually. Ngayon lang. Talaga? Ngayon lang. Panandito, Madam. Oo,
dati naman siya. Hustler na yan sila. Kaya pala ano. Hindi ako marunong yan. Alam ba kung bakit sila magpaikot? Pinaikot. Ikaw naman, anong hugot mo sa larong yan? Kaya, Ay, kinakabahan. Iba na yung ano. Ang tanong ko, pinaikot ka rin ba? Hindi naman, ako yung nagpaikot. Ang galing naman. Wala eh. Dapat maglalakad na. Oh, man. Oh my God! Sige na. Maglalakad na. Ay, maglalakad na! Okay. Okay. Talo! Ito talaga ang ano. At dahil dyan, may ice cream ako. Nanalo ka ng ice cream. Congratulations! Yay! O, ayan na. Babay na kayo sa mga kaagta. Hello, bye-bye Kagta. Kagta, you want to try this? Ang sobrang saya. Oo. Uy, babay na. Aligoy challenge. Yeah. Husay, sabi ni ano Infinity. Infinity, hello. Na-miss mo sa Bicol, no? Haha. Kumusta sa Taiwan? Yan ka lang makakakita ng feeling. Ano nga ka? Yade. Wow, Chol. Kung totoo kang Bicolano, kumakain ka ng sili. Ay! Matamis naman yun na sili. Nilolok. Hello. Ilapit nyo para mag-zoom. Ay, mag-focus. Yan. Loy. Mabidra. Ang anghang ng amoy. Wow, mabidra na talaga. Ano? May ano ko dyan, mabidra tayo. Yo. Okay man. Ha. Sabi ni ano. Bye. Watching. Bye-bye. Papakita ko lang sa inyo yung ano. Sakate. Ganito kalaki yung inano nila. Nakakatawa yung laro na yun ah. For the first time in forever. Hindi kami maghuhugas. Masay na ka mo? Nang? Dahil na tayo ako, magpapa-ice cream ako. Papa-ice Wow, sana all. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Uy, garubaga, marijuana. Infinity EU. Garo marijuana. Dakulaon. Banggi na digdi. Yay, salamat. Infinity, cellphone ang gamit ko. Ano na ko? Kumaga allowed na ako ano nga po kayan? Allowed na ako maggamit cellphone. Ning live direct. Sige. Tol, bye-bye. Ma-off ko na din to. Ay, wag mo na. Ha? Kilala mo muna ako. Oo, mag-live. Hi! Badiklo mo. Mabari ka! Allowed na ako mag-live sa cellphone. Kaya anytime, anywhere, pwede ako mag-live. Ano yan? Tayo yun, ano? Bye-bye. Thank you guys for watching.